What's up, please? Welcome to my channel. Today po, ang gagawin ko ay share ko sa inyo kung paano magkilay na pwede nyo pong gawin kahit nasa bahay, work, or big events. But since naka-quarantine tayo ngayon, hindi po ibig sabihin na hindi tayo pwede magkilay. Pwede pa rin po tayo magkilay para po mag-TikTok. Simulan na po natin in 3, 2, 1. And it goes a little something like Hello, Pretties! I'm back! Magsisimula na po tayo. Yung step na gagawin natin una, kuha po kayo ng angle brush. Ito po yung sa akin. Tapos, ang gagamitin ko pong pangkilay is Deep Pro Pomade from Anastasia, Beverly Hills po. Wala na po. Nairis na po kasi yung logo niya dito. Matagal na po kasi sa akin to. Simula na po tayo. Magsisimula po ako maglinya dito sa baba. Sundan nyo lang po kung anong korte ng kilay nyo. Ayan po. Susunod ko pong lalagyan is yung sa itaas na part. Huwag po kayo mag-alala kung sa paningin nyo po is medyo makapal siya. Kasi lalagyan pa po natin yan ng concealer mamaya. Gawin po natin kung sa kabila kung paano natin nilagay dito. Dito ay brush na lang po natin. Ito po. Mas maganda po yung bilhin nyo na angle brush kasi yung may kasama na pong spoolie. Kasi hindi po magandang tignan pag yung angle brush na ginamit mo sa dark na part tapos ilalagay mo dito. Medyo maraming harsh lines. Brush lang po natin ang spoolie dito na part. Ayan po siya. Brush lang po ng brush para po siya mag-blend. Huwag po kayo mag-alala kung ganyan siya kakapal. Kasi po, ninipis po yan mamaya. Tapos mas magiging maganda pag nalagyan na po ng concealer. Magkuha lang po kayo ng flat brush para po gamitin nyo mamaya pag nilagyan nyo na ng concealer. Ito po ang aking gagamitin ng flat brush. Tsaka yung concealer or liquid foundation na gagamitin ko. Pwede po kahit ano, baby cream, o ano pong mas komportable kayo gamitin. Sa akin po is matte poreless na Fit Me Foundation. Ito po. Gamitin ko siya ngayon. Sun erase. Lagyan nyo lang po sa gilid pa rin. Sundan nyo kung anong korte ng kilay at kung gaano kanipis yung gusto nyong makuha sa kilay. Ako kasi yung gusto kong kilay, hindi masyadong manipis, di rin masyadong makapal. Kung napapansin nyo po, ang ingay, marami pong nagdadaanan ng mga sasakyan, mga motorsiklo. Kasi nga po, nasa labas ako ngayon. Ayaw ko mag-shoot sa loob kasi nandun po yung mga pamangkin ko. Baka po hindi nyo maintindihan kung ano yung gusto kong ituro o yung steps na sinasabi ko. Lagyan na din po sa itaas para po fair sila tignan. Para sa akin kasi po, napapangitan akong tignan pag dito nilagyan ko ng concealer sa itaas, hindi. Kasi medyo dito light yung kulay mo. Tapos mas malinis tignan. Kaya nilalagyan ko na lang din po dito sa itaas para fair po sila. Ito po magiging resulta.
Ay, Laris. Lagyan ko po ulit dito konti. Para sobra po yung pag-i-erase ko ah. Ganyan pong kilo yung gusto ko. Tapos blend nyo na lang po gamit yung kamay nyo. Mas komportable akong gamitin yung kamay ko eh. Dito. Pwede po kayong gumamit ng maliit na brush o blending brush. Gawin naman po natin sa kabila. Same pa rin po ng process na ginawa natin dito. Ganyan po. Tapos blend nyo lang po. Blend, blend, blend. Tignan nyo po muna ulit kung sure na po kayo sa kilay na yan. Kung ayaw nyo pa po, tingin nyo pa po mas makapal siya, pwede nyo pa rin naman lagyan ng concealer. Depende lang po yan sa inyo kung anong gusto nyo kapal at kanipis ng kilay nyo. Sa akin ngayon, gusto ko pa pong punan kasi nakakapalan pa rin po ako. Sa akin po, okay na po sa kilay na to, sa kapal na to. Tapos, yung ginamit nyo na angle brush, ito pa rin po yung gagamitin natin. Kukuha lang tayo ng konting concealer o liquid foundation, kahit ano, na ginamit nyo kanina pang erase dun sa mga hindi ka nais-nais na linya. Para po malagyan natin ng medyo ombre effect dito. Ayoko po kasi masyado makapal yung part na dito sa nose. Lalagyan ko pa po. Kabilang part naman po. Same process lang. Yan po, okay na po ako sa kilay ko. Makapal po kasi yung kilay ko. Para po sa mga may kilay na katulad ng sa akin, marirecommend ko po sa inyo, maglagay po tayo ng
eyebrow mascara. Yung gamit ko po ngayon is from Etude House. May kamahalan po to, pero di ko naman po to binigay. Binigay lang po ng friend ko to, tapos nagandahan ako. Fit lang naman po siya sa hair ko. Lagyan nyo po para po yung buhok ng kilay nyo hindi magtayuan. Pero kung di naman po masyado makapal yung kilay nyo, okay lang naman po kahit hindi nyo lang lagyan ng eyebrow mascara. Yan na po yung kilay ko. Yan po. Okay na po ako sa result ng kilay ko. Babalik po ako sa inyo ngayon. Maglalagay lang po ako konti ng eyeshadow sa mata ko. I'll be back. Hi Pretties! Ito na po yung result ng kilay na ginawa ko kanina. Sana po magustuhan nyo tong video na to and please hit like and subscribe para po ma-notify kayo pag magpo-post ako ng bagong video. Thanks for watching! Bye!